Hello guys, welcome back to my channel, Paring MTV. Today is May 29, 2021. Last January 14, 2021, ako ay nag-take ng road test dito sa lokasyon na to, yung sa AZ license ko sa MTO. Ipakita ko sa inyo ngayon kung ang location kung saan ako ay nag-road test dyan sa area na yan. Bali, ito ay sa MTO Downsview, Toronto na location. Para sa mga driver na mag-take ng road test dito sa Downsview na location. Ngayon, ipakita ko sa inyo ang area, tapos mamaya ang ruta na dadaanan nyo para sa driving exam. Ang last na punta ko dito is last January 14 nga. Nag-take ako ng exam, tapos ako ay pumasa. Ngayon guys, puntahan natin. Bas tayo. Init. Yan. Bali, yan ang area. Yan oh. So bali ang area na to guys ay parang exclusive talaga para sa road test lang ng MTO. Walang ibang mga sasakyan. Yung truck mo lang tapos ikaw. So yung mga cones dyan ang parang mag-backing ka, no? Padiretsuhin ka doon, tapos ipa-back up ka ng offset to the right or offset to the left. Before sa backing, ipa-park ka doon sa yung sa gilid para i-perform mo yung in-cab check mo, tapos yung schedule 1 na mga exam i-perform mo. So diyan lahat mangyayari guys. Tapos yung mga ibang mga examiner o examine yung naghihintay ng mga truck dito lang nakaparada sa labas. Yan. Kung ikaw na ang mag-exam, truck mo lang ang dito sa loob. So ang MTO office is nandun pa malayo, nasa mga 2 kilometers. So ang gawin mo, pag exam day mo na, pupunta ka muna dun sa MTO office para mag-register. Tapos proceed ka na dito. Dito na maghintay yung mga truck mo, yung mga truck sa school. So ito yung paligid. Open kasi ito guys eh. Bago lang to, nung nag-COVID, nilipat na nila dito kasi dati doon lang sa likod ng MTO office sa parking area. May maraming obstacles. So ngayon guys, ipakita ko sa inyo ang ruta. So from there, sabihin ng instructor na mag-drive na kayo. Ngayon, lalabas kayo doon. Tara. May dalawang gate siya. Doon kayo mag-exit sa gate na yan. Tapos sabihin ng instructor na mag-drive dito. Tapos ito, approaching Shepherd Avenue East, sabihin ng instructor na liliko ka sa right. So dito talagang i-perform mo yung safe turning guys, no? So pagdating dito, nasa right lane ka, sasabihan ka na mag left lane, lipat sa left lane. So lilipat ka dito. Minsan busy, kaya talagang i-change mo ng lane ng safely. Kasi sa unahan, ipa-left turn ka niya. Mag-drive kayo dito, tapos ipa-left turn ka dito sa Kodiak Crescent. Tandaan nyo to, Kodiak Crescent. So again, i-perform mo pag left turn ng safely. Huwag kayong kakabahan, hintayin nyo lang. May buong araw kayong maghintay hanggat sa maklear mo yung lane. Kaya ipaliko ka dito kasi dyan i-perform ang parang emergency parking. Ito, Kodiak Crescent na to siya. Pagdating dito guys, after sa dyan na TTC na stop, sabihan ka niya na emergency park dito sa area na to, dito. No, hihinto ka dyan. Tapos mag-proceed ka. Proceed dito. Dahan-dahan lang. Dapat i-maintain mo yung anong nakalagay dyan na speed limit, 40.
Pero minsan kasi may nakauna sa'yo, mabagal, sunod ka lang. Pero pag walang sasakyan, maintain ka lang ng 40 kilometers per hour. Tapos dito ingatan mo lang pag turn. Make sure na yung trailer na gulong mo hindi tatama doon sa gutter. Tapos dito balik na sa Shepherd Avenue. Sabihan ka na left turn on the traffic light. Again, kung red siya, stop ka behind the pedestrian line. Tingin ka sa right, tingin ka sa left. Kahit naka-stop, tingin ka sa side mirror. Kahit naka-stop guys, mag-make ka ng effort no na nagtitingin ka sa left, sa right, sa side mirror. Tapos parang wag ka lang maghintay ng kailan mag-green no. Mag-make ka ng effort para ma-feel ng instructor na ikaw ay safe driver. Tapos pag green na yan, before ka mag-proceed, tingin pa rin sa right and left bago mag-proceed. So yan, so no pedestrian. So mag-attempt ka, mag-make ka ng wide turn no, kasi para yung gulong mo sa dito ka muna sa left, ganyan. Tapos lipat ka ng right. Yun ang proper turning pag magkuhan ka, road test. Tapos dito guys, approaching Allen Road, ang sabihin niya is turn right sa Allen Road. So ang lane na to, may right lane siya para sa turning lane. Pumabor ka na. So Allen Road yan. Again, busy dito, pero focus lang. Yan, Allen Road na yan. So again, make your turn in a safe manner. So kung green tayo so green. So tapos again, pag turn mo dito, siguraduhin mo yung gulong mo sa trailer hindi tatama sa yung parang ano yun, gutter. So dito maintain ka ng 60 kilometers per hour. Dito ka lang. Pero nung sa time ko, sinabi niya na mag-change lane ka sa left. So nag-left change ako, pero bago mag-change lane nga, sabi, i-check mo yung mirror, signal light, sabihin mo clear, kasi verbal, talagang verbally kuan mo. Sabihin mo sa instructor yung mga anong gawin mo. So dito, Allen Road southbound to 60. Kunwari sabihin niya, when it's safe, change lane to the left. Yeah, tapos once ang trailer mo ay nasa lane na, kaya saka mo pa i-cancel yung signal mo. Tapos sabihin niya, change your lane to the right when it's safe. So mirror check, signal light, clear, lipat ka. Tapos yung trailer mo nasa lane na, cancel signal. So, tapos red light, dahan-dahan ka, parang smooth lang. Talagang ipabalik ka niya dito sa right lane kasi doon sa unahan mag-approach na ng 401, ipa-exit ka niya ng 401 west, going sa west. Napakadali lang guys, isang ikot lang, yun na, tapos na. Tapos dito 60 kilometers yun, tapos dito 80 na. Dapat i-maintain mo yung 80 kilometers per hour. Susundin mo yan. Huwag mong i-sobra kasi magka-mark ka. Or kung mabagal ka naman, magka-mark ka kasi ma-impede mo yung traffic sa likod. So 80 ka. Tapos approaching 401, Highway 401, sabihan ka naman na mag-exit ka sa 401, pero para hindi mo pa alam kung 401 west or east, pero papunta ka ng west. Ang ruta ay papunta ng west para may idea ka na. So 80 kilometers tayo. Tapos dito 401, papunta tayo ng west. Ito ang ruta sa driving, sa road test, sa AZ license. So pupunta tayo ng 401 west.
Tapos dito yung 70 na yan, dapat i-follow mo. Hindi yan speed limit talaga, parang kuan yan, parang yung recommended, pero i-follow mo lang kasi nasa test ka. Tapos dito 401 na, mag-signal ka na. Tapos check mirror, clear, mag-change kuan ka, lane. Tapos ang trailer ay nasa lane na, cancel signal. Dito guys, sinabihan ako na maglipat ng lane sa left. So lumipat ako. Tapos nung lumipat na ako sa left, sinabi niya agad na lipat naman sa right. Kasi doon sa unahan is mag-exit na sa Kill Street. So ako pina-lane change niya ako ng maraming beses. Pinapuntaan niya ako ng left, tapos balik sa right, tapos pina-left naman, tapos balik sa right. Kasi ang busy nun, tinitest niya. Siguro gusto niya akong mabagsak magka-mark. Pero dinedemonstrate ko po ng safely, no? So kada attempt ko ng change lane, sinabi ko na like yung mag-check mirror, signal on, clear, ganyan. Tapos dito mag-exit na, kill. Bali, konti lang ang driving sa 401. Hindi katulad sa ibang lokasyon na parang mahaba. Papunta ka pa ng east, papunta ka ng west. Ito lang ang 401 driving. Tapos dito, tandaan mo yan, 60 km/h, sundin mo yan. Kasi approaching to ng Kill, kayo ay pupunta ng north. Tapos dito ka lang lane talaga. Ito ang truck lane, huwag ka dun sa right. Kasi lahat ng trucks ay dito sa truck lane talaga. Ito yung truck lane pag mag right turn ka. Kasi nga mag wide turn ka doon, di ba? Sa unahan. Kaya dito ka dapat, kasi kung nandun ka sa right ay baka bagsak na. Hindi yan truck lane. So malapit na tayong matapos. Ikot lang, malapit lang ang kuan lang ang ruta. Hindi ganun ka haba, no? Tapos again guys, dito no, pag stoplight, wag kang talagang maghintay lang sa green. Make ka ng effort na tingin-tingin sa mirror. Parang ma-feel niya na safe driver ka. So ngayon green na. So dito, mag wide turn ka. Tumbukin mo yung dulo tapos mag wide turn. Tapos yun nga, always tayo sa right, no? Nag-attempt ako mag-change lane dun sa right, pero sinabi niya, just stay in this lane. Kasi nga, yung lane sa unahan, mawala na yung right. So ito ay Kill Street going north. So intersection dyan is Wilson. Mag-proceed lang tayo pa straight. So again, red light. Mag-make ka ng effort na check sa left mirror, check sa right mirror, mga hood mirror, kasi para baka may biker, mga sumisingit na sasakyan. So, yun lang, effort lang para sa exam, no? So ayan, green light na. So diretso tayo dito. Wilson. Tapos guys, nung sa time ko, may fire truck na dun sa likod, malayo pa, siguro mga 300 meters. Pero sinabi ko sa examiner na there's a fire truck, I have to pull over, emergency stop dun sa gilid. Sabi niya okay, fine. So ang layo, naghintay talaga kami. So yun, points yun. Tapos diretso dito. Tapos dito guys, wala kang makita na posted speed limit. So ibig sabihin 50 kilometers per hour. Pag wala kang makita, 50 kilometers per hour yan. So Kill Street North, ang liko is
sa Shepherd. Balik tayo ng Shepherd. So ayan, 50 kilometers per hour. Kahit sa mag-take ka ng exam sa yung G1, G2, full G, pag walang nakapost na speed limit, meaning 50 kilometers per hour ang speed. So always guys, sa right side tayo, unless nasabihin niya change lane to the left. So all the time dito tayo sa right. Tapos observe yung speed limit. So Kill Street northbound. Sa unahan Shepherd Avenue na. Sabihan ka niya na turn right on Shepherd Avenue. Tapos dito guys, again, make your turn safely. Yung trailer mo na gulong hindi tatama dun sa gutter. Ano yan? Curb o gutter. Tapos dito 50 kilometers per hour. Dito ka sa right. Maintain ka lang. Tapos first intersection dyan, mag right turn tayo. Kasi sabihan ka na mag right ka dyan. Diyan napaka parang tight ang corner na yan. Dito right turn ka. Punta ka dito. John Dury. Tapos ito ay pabalik na. So 30 kilometers dito. Ingatan nyo, may pedestrian, stop ka. Dapat mauna ang pedestrian. Kasi kung dumiretso ka, bagsak ka, automatic. Tapos dito mag left turn ka. Sabihan ka naman, bali dyan na yung MTO office. So 3-way stop. So parang always stop pa rin. Malapit na matapos ang rota. Last ko na lang to, last phase. Yung stop sign na yan, dapat talagang malaking stop sign. Yan ang MTO office guys, sa right. Yan. Dun sa likod ka mag-park para mag-register ka dun sa before sa MTO exam mo. So 30 kilometers per hour dito. Tapos approaching ka ng railway. Sabihin mo approaching railway tracks. So slow down ka lang. Hindi kailangan mag-stop. Sabihin mo na no trains on the right, no trains on the left. Safe to proceed. Tapos pedestrian lane dito. Kung may pedestrian, huwag kang mag-stop dun sa mismong release. Dun ka sa before sa release. Ito school kasi ito eh, dahan-dahan lang. So yan, pedestrian sign. Again, kung may pedestrian, mag-stop ka dito. Tapos left turn dito. Ito napaka-tight. Talagang i-hug mo yung side, no?
doon dito para yung trailer mo na gulong hindi tatama doon sa yellow line. Ihag mo talaga yung side, yung sa ulo mo. Tapos dito guys, 30 kilometers talaga. Walang sasakyan dito. So parang ang feeling mo noon napakabagal, pero talagang i-maintain mo yung 30 kilometers per hour. Ito na guys, malapit nang matapos. Maintain mo lang kasi dito tahimik talaga, walang sasakyan. Open area pa to eh. Ito na, last kuha na to, second to the last turn. So always stop. Again, pag turn mo dyan, ihag mo yung space doon sa unahan para yung trailer mo na gulong hindi tatama doon sa yellow. So ito na guys, balik na tayo sa location. Dyan, sabihin niya na turn left on that gate. So dito, yung sa gate na yan. Yun lang guys, ikot, napakadali lang. So pabalikin ka nyan, tapos before ka pumasok doon, tingnan mo yung sa likod mo kung walang sasakyan. Kasi kung may sasakyan sa likod, mag stop ka muna, paunahin mo siyang makadaan. Kasi kung didiretso ka, pwede niyang i-mark. Pwede naman talaga, pero safety kuan lang, no, para for the sake of exam lang. So kung may sasakyan din doon na approaching, paunahin mo sila. Dapat mag-turn ka dyan, papasok ka dyan na talagang clear. Tapos pagpasok nyo doon, ipaparada na niya. So ngayon, i-perform mo pa rin yung proper stopping, no? I-pull mo yung brake, yung yellow, tapos i-neutral mo. Tapos sabihan ka na niya sa result. Tapos sabihin niya na congratulations, you meet the MTO standards, mga ganyan. Yun ang sinabi sa akin. So yun lang guys, I hope na itong video na to ay makatulong sa mga magkuha ng road test, no, sa easy license. Lalo na pag kayo ay nandito sa Downsview na location mag road test. So kahit naman siguro sa ibang location kayo, pareho lang.